Hi! Magandang araw po. Ako si Mareng D na nagsasabing, love never gives up. Like napakadaming paperwork sa pagdaanan. Makasama ka na lamang! Just! So, ayun po, nandito na po ako sa United States with K1Visa. Ako po ay July 2017 applicant at nakarating at nagpasal dito sa aking pinakamamahal noong May 2018. Yes, it took like 10 months. Parang tagal. Parang ang hirap. Pero kababayan, don't give up! Aja! Andito po ako ngayon upang ibahagi ang experiences ko. At sana ay mabigyan ko kayo ng idea kung ano ba to, gaano ba to katagal, at matulungan ko po kayo. I promise, at the end of this video, ibibigay ko ang list ng procedures and step-by-steps na nangyari sa akin. At stay tuned until the end of this video. At please like, share, and subscribe kasi marami pa akong gustong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po. So, sa madaling sabi, ang K1Visa or ang fiancé visa, ito ang visa na ini-issue sa foreign fiancé ng isang American citizen, kung saan ikaw ay mapipetition na makarating sa Amerika ng mas mabilis, kayo magkakasama at magpapakasal kayo dito. Nasabi ko mas mabilis ang K1Visa kumpara sa spousal visa kung gusto niyo magkasama kayo ng mas mabilis. Ikaw ay maaaring mag-apply ng K1Visa kahit anong lahi. As long as you are legally free to marry someone, big sabihin ikaw ay single, at din man ikaw ay may asawa dati, ngunit ikaw yung mauna, or finalized na ang divorce o ang annulment. At kailangan ay nag-meet na kayo in person, face-to-face, within 2 years. Once na nag-grant ang K1 visa mo, may expiration to. So, kailangan mag-fly ka na sa United States within 5 months. At pag nakadating ka sa United States, ay pinahihintulutan ka na magstay in 90 days at kailangan ay ikasal kayo sa loob ng 90 days. Kundi ay ikaw ay kailangang umuwi ng ating bansa. The one in the least, put God first. Pray. Dahil sabi nga sa Bible, above all else, guard your heart. Make sure it's true love from the Lord. And love is patient. Patience. Kailangan mo marami yan. Patience is a virtue because maraming paghihintay ang kailangan mong gawin. Hindi ito natatapos. Kapag natapos na ang 90 days na nagpakasal kayo, marami pang paghihintay sa prosesong ito. After the 90 days, pray and trust God. Sabi ko nga, 3 to 10 months yan. Depende yan sa USCIS o depende yan sa'yo. So, depende yan kung hihingan ka ng RFE or request for more evidence. So, kailangan mag-pray ka mabuti. Sa ilang 3 months, pero sa akin na dapat ng 10 months. So, kailangan talaga prayer and put God first and trust God that He's working in this relationship and He's working. 2. Engagement. Ikaw o ang Amerikano mong fiancé ay magpo-propose ng kasal. Kayo ay ma-engage. At make sure to take picture in this magical day dahil siyan sa hanapin sa'yo bilang pruweba na ang relasyon nyo ay genuine. Number 3, gather proof. So, yung boyfriend ko na asawa ko na ngayon, first time niya na nagpunta sa Pilipinas nung na-engage kami. 10 days lang siya noon. So, I made sure na marami kaming picture with me, picture with my family, at kailangan mo kasing i-compile yon para ipakita na pruweba na genuine yung relationship nyo. Yung remittance slips, itabi mo yan. At kailangan din ng screen capture ng chat logs nyo, kahit sa Messenger, sa Skype, sa WhatsApp, o kahit saan pa yan, kasi kailangan mo i-compile yan. At naalala ko, nagpa-picture kami noon bago siya umalis. Punta kami sa Great Image, o kahit saan studio pumunta kayo. Pa-picture kayo ng 2x2, may tamang sukat yon. Sabihin nyo sa kanila, US visa purpose, kasi may tamang sukat yon. And higit sa lahat, kumuha ka, dear, ng passport. Important. Number 4, file Form I-129F. Ito ang petition for foreign fiancé. Hindi ikaw ang file niyan, kundi ang iyong American petitioner, ang iyong fiancé. Marami siyang pagdadaanan ng paperworks. Ganun, kakapal. Kaya kailangan mo siya laging bigyan ng moral support. At ito ay kanyang ipapasa sa states din, sa USCIS, United States of Immigration and Citizenship Services. Sorry kung bali-baliktad yung sinabi ko. At kapag ito ay naaprobahan, ay ipapasa niya ito sa NVC. Hindi siya yung magpapasa, hindi yung boyfriend mo, but yung USCIS ang magpapasa sa NVC, which is National Visa Center. At ang natatandaan ko ay isa sa requirement ng FI-129F ay gumawa ako ng letter, intent to marry, that you are willing and legally able to marry him. Or 5, notice of action 1. So, kapag na-file na ng American petitioner o ng fiancé mo ang FI-129 sa USCIS, after few days to 2 weeks, makaka-receive siya ng notice of action. Yan. Ito ay nagsasabi na receive na nila yung petition mo at it's under process at nakalagay din dito kung magkano yung binayaran niya. So, after months of waiting, wala ka maririnig sa kanila. Pero huwag ka mainap. Huwag ka mangamba dahil ganun talaga.
Dahil after ma-receive ng USIS at naprobahan nila nito, ay ipapasa nila sa NPC. And it takes time, you know. It took like 5 to 7 months for me before my fiance received again this letter, notice of action 2, saying that the petition has been approved. It was the most wonderful day for me because after a few months of waiting, hearing nothing from them, makaka-receive ka ng letter na ganito na sinasabing ipapasa o under process na ng NVC or National Visa Center ang iyong petition at isasend nila ito sa US Embassy sa bansa ng iyong foreign fiancé o sa Manila US Embassy at makaka-receive ka ng letter from them. 7 months after nung nagpasa ang fiancé ko ng FI 129, F ay naka-receive ako ng letter for the first time from United States Department of State National Visa Center. Yon, NVC. Ito siya. So, nagsasabi na, you are now ready. At pwedeng-pwede ka nang mag-set ng interview sa US Embassy Manila. At andito rin yung checklist na kailangan mo kompletuhin gaya ng birth certificate, CENOMAR, NBI clearance, and everything, so on and so forth. For 8, TS-160. Ito ay ang online and immigrant visa application. So, dito, para makapag-appointment ka for your medical exam sa St.Luke's at para din sa interview mo sa US Embassy, kailangan mo ng TS-160. Kailangan mo dito ng 2x2 picture. At online lang naman to. Pupunta ka sa CEAC, that state, bago pumunta sa number 9, ulitin ko lang yung sinabi kong site. https://ceac.state.gov/ceac/. Diyan kayo kakakuha ng TS-160. So, let's go to the number 9. St. Luke's medical exam. So, maraming St. Luke's sa Philippines. At ang dapat mong puntahan at magpa-appointment ka, pwedeng online, ay dun sa SLEC, St. Luke's Extension Center sa Ermita, Manila. Medyo malapit lang yun sa US Embassy. So, ang medical exam tumatagal to ng 2 days or more. Pag may nakitang kakaiba sa x-ray mo, magpapabalik-balik ka dahil kailangan mong mag-undergo sa sputum test. Well, fortunately, everything is okay with me. Make sure you're healthy. So, naging 2 days lang siya. About sa baby book, kailangan ba ng baby book or yung vaccination records? Okay siya, pero okay lang din na wala dahil alam na ng mga doktor doon kung anong shots yung ibibigay sa'yo sa hindi ko maipaliwanag. Dahil alam na nilang 2 sa akin at sa ibang mga clients nila, 3 shots yung ibinigay sa kanila na vaccines. So, mag-prepare ka ng pera o magpatulong ka sa iyong fiancé dahil medyo may kamahalan ang pagpapamedical. Hindi lang medical. Siyempre, mag-stay ka sa Manila ng 2 days. Depende pa yun kung saan ka nakatira sa Pilipinas. Dahil yun lang, dun ka lang pwedeng magpa-medical exam. At after ng medical exam, bibigyan ka nila ng CD, ng x-ray mo, at ito yung pinaka-importante, yung vaccination record na ibibigay nila sa'yo. Number 10, itong nakakakaba sa lahat, ang embassy interview. Make sure na you are ready. Mag-undergo ka ng 2 screening. First is for Filipino interviewer, yung pangalawa is American. So, mag-pray ka lang at maging confident ka sa mga sagot mo at huwag kang magsisinungaling kasi dapat i-prove mo na genuine yung relationship nyo sa bawat isa. At wear your most comfortable, smart look attire. 11. CFO, Commission on Filipino Overseas. Something like that. Ito yung bago ka umalis ng bansa, kailangan mo to. Yung sticker nila at yung certificate. Ididikit nila yon sa passport. Pwede kang pumunta doon without the visa. Pero mas mainam kung na-send na sa'yo yung passport mo na may nakadikit ng visa bago ka pumunta sa CFO para isang puntahan na lang. Pero kasi kapag nagpunta ka doon without the visa, bibigyan ka lang nila ng certificate at kailangan mo bumalik sa ibang araw hanggang makuha mo yung visa mo at bibigyan nila ng sticker na itinidikit nila sa passport. Hindi ka makakaalis ng bansa without the CFO sticker. Ginagawa sa CFO para yung counseling seminar, groupings kayo, sasabihin ko ano yung buhay sa United States, kung sigurado ka ba, ka-counsel ka, may interview, ganyan. And, ayun, importante yun. Number 12, congratulations! Kapag ikaw ay nakapasa sa screening ng US Embassy, ay mabalik nila sa'yo ang iyong passport na may kasama yung visa na nakadikit dito through to go. Ayan, mga ilang days lang yan, 4 to 7 days, marireceive mo ang iyong passport na may kasama ang visa. At before 5 months, since your visa was issued, kailangan mag-fly ka na sa US. At kapag nakarating ka sa US, ikaw at ang iyong nobyo o nobya na iyong pinakamamahal ay dapat na magpakasal within the 90 days. Pero kung hindi, ano man ang mangyari sa'yo, ay mayroon ka Pilipinas na pwedeng yan. Hindi naman po, maraming salamat.